Okay, game. So ako nga pala si RJ Kuing, naniniwala sa kasabihang, huwag na huwag kang bibili ng magic sarap. Kahit na anumang seasoning mix. Dahil ang tunay na sarap sa akin mo lang malalasap. Okay? So start tayo class. So share ko lang yung screen ko, no? Yan. Ang topic natin ngayong class, module 1 pa lang. Kinematics of a particle. So first up, laging may ganun, no? Definition of terms muna tayo. So yan yung intro. So kung titignan nyo, supposedly class, may prereq yung subject natin or like kasabay niya. Statics. Supposedly kasi class, magkasama lagi itong dalawang to. Yan yung tinatawag nating mechanics. Si mechanics daw class, more or less, parang pinaka gusto niyang mangyari is ito. Yung state ng body natin, either motion or at rest. So, nahati yan sa dalawa class. Yung tinatawag class na statics, tapos yung dynamics. So, pinaka-difference ng dalawa class, yan. So, pag statics daw class, more or less, ito. Yung body natin, hindi siya gumagalaw. Or pag gumagalaw man siya class, yung velocity niya constant. Tapos, pag dynamics naman class, yan. Acceleration na yung, meron tayong acceleration. So, again class, dalawa yan, no? Mechanics natin yan sa dalawa. Meron tayong tinatawag class na statics. Tapos, dynamics. So, ang pinaka-difference lang ng dalawa class, again, yung isa at rest. So, yung statics yun. Tapos yung dynamics naman class, ito na yung parang introduce natin yung acceleration. Okay? So, kung yung words natin class, para mas magets, dito class, acceleration is equal to 0. Dito naman sa dynamics class, acceleration is not equal to 0. So, anong difference nun? So, para ma-imagine natin class, imagine nyo na lang ito yung tao. Ano siya, no? So, anong use class kapag yung acceleration natin 0? So, kung class, kung maglalakad lang siya, ganyan. Pag 0 kasi acceleration mo, more or less, kahit nasan ka, tipong nandito ka na, nandito ka na, nandito ka na, yung speed mo class, constant. Kasi nga class, wala kang acceleration. Okay? Kumbaga, pag nagmo-move ka na class, hanggat may mag-stop sa'yo, constant yung speed mo or velocity. So, difference naman dito class kapag dynamics na. So, pag ikaw yung tao, no? So, yan yung ground. So, again class, gumagalaw ka pa ganun. So, kapag naman class, sabihin na natin ganyan, yung acceleration natin hindi equal to 0. So, yung V natin class nag-iiba yan. So, kapag tawagin natin itong 0.1, itong 0.2, 0.3, pag nasa 0.1 ka class, iba na yung speed mo. Kasi tumataas, kumbaga. Depende yan kung acceleration or deceleration. Okay? So, yung V2 mo class, hindi na equal yan. So, mag-iiba na. So, parang dito class, so more or less dito, equal na yung V1 mo, so yung V2 mo. So, kung name natin yung tatlong yan, no? So, equal rin yung V3 mo. Okay? So, yan yung pinagkaiba ng dalawa. Gets ba? So, since yung topic natin class is dynamics, parang meron rin siyang two types. So, mas mag-dwell tayo dito, no? Yan. So, meron tayong tinatawag class na kinematics. Tinatawag na kinematics tas kinetics. So, paano naman yung dalawang yun? So, yan yung una, no? So, pangalawa natin class, more or less, under dynamics, meron nga tayong tinatawag class na kinematics. Tapos, kinetics. So, dito, wala naman masyado, no? So, sinabi lang class, pag kinematics yan, more or less, ang gusto nilang mangyari, yung geometric aspect. Pag naman class kinematics, gusto niya yung forces. Okay? So, more or less class, pag pinag-uusapan kinematics, ang mga isusolve natin sa kinematics class, meron tayong speed, velocity, meron tayong acceleration, meron tayong tinatawag na position. Pag kinematics, ganyan class, puro geometry. Pag kinetics naman class, ito na yung forces. So, meron tayo ng force. Meron tayong tinatawag na normal force. Tapos pag may normal force class, meron tayong tinatawag na frictional force. So, parang ganyan class yung pinagkaiba ng dalawa. So, yan yung unang part natin class. Tapos, discuss na rin dito class, meron tayong tinatawag na problem-solving dynamics. So, ano yung mga galawan natin class kung magpa-problem solving tayo sa dynamics. Same lang to class. More or less, natin gawin. Given muna. Pag may diagram class, i-drawing na natin yung diagram para mas madali. Tapos, yun, solve na natin.
So, pag may time ka class yan, review mo yung problem tapos yung sagot mo. Okay? So yun yung definition part natin. Parang introduction. Okay? So next topic natin guys, kung titingnan dun sa module, meron tayong tinatawag na Rectilinear Motion. So parang pag dynamics kasi class, in a way, parang natin lang yan sa dalawang parts. Meron tayo ng dimension, depende ba? So it's either 1D or 2D lang tayo class. Huwag na tayo mag 3D kasi medyo ano siya. Wala. No? So hanggang 1D lang tayo, 1 dimension tapos 2 dimensions. So yung unang part natin class, again, meron tayong tinatawag na motion in 1 dimension. So tawagin natin siyang rectilinear motion. Okay? So definition of terms muna tayo. Ano ba yung mga gagamitin natin sa part na to? So meron tayong tinatawag class sa particle. So yung particle class, ito yung definition niya. Technically class, parang particle, point lang yan. So parang tuldok. So may mass siya class, pero wala siyang shape, tapos wala siyang size. Kumbaga negligible yung dalawang yun. Okay? Tapos rectilinear kinematics class. Yan. So again nga class, pag sinabing kinematics, di ba geometry lang tayo? So either yung position lang, yung velocities, yung acceleration, yung pag-usapan natin sa topic na to. Okay? Tapos ano ba yung position? So technically class, meron tayong tinatawag na position, no? So position class, para madaling sabi, parang yan lang yung distance. So ang notation natin class sa position, S. Pero mas maganda kasi class yung S, specify natin. So kapag nasa x-axis siya class, ang tawag natin X. Pag x-axis class is horizontal yan. Pag y naman class, vertical. Okay? So explain natin ito mamaya. So technically again, definition natin ng position class, ano yung distance traveled niya. Okay? Compare natin yung dalawa. So ang medyo kabalik, hindi man kabalik ka lang. Ang kalaban class ng position, meron tayong tinatawag na displacement. Okay, so ang notation natin class ng displacement, ito, change in S. Okay? So ang definition kasi natin class ng displacement talaga is ito yung change in position natin. So para mas magets natin class, i-compare natin yung dalawa. So again, ang i-compare natin class, yung tinatawag nating position or tawagin na nating distance. Okay? Compare natin siya class, anong difference ng displacement. Yan. Okay? So pag sinabing distance class, more or less, ano lang yung na-travel niyang distance. Pag displacement naman class, ang definition natin dyan, ano yung change in position. Okay? So para mas magets natin class, ganito. So again, ang tawag natin class sa distance, X tayo or Y. Minsan class S. Okay? Pero mas specific kasi yung X tsaka Y. Displacement naman class, so again, change in S lang tayo. So kapag ni-specify natin class, change in X, pwede rin change in Y. Okay? So ano yung difference niya? So para magiging sa ating class yung difference nila, magandang i-drawing natin. Example tayo. So kung wari class, so ito plan view tayo. No? So pari yan, dito yung first position mo. Tawagin natin yung A class. Okay? So gumalaw ka to the right class, padpad ka sa B. So gumalaw ka sa taas class, napadpad ka sa C. So gumalaw ka dito class, napadpad ka sa D. Okay? So gumalaw ka ulit dito class, yan, padpad ka sa E. Yan. Okay? So i-name natin yung distances niyan class. So pare, ito 4 meters. Ito class 3 meters. So ito 3 meters na rin. So ito 1 meter. Okay? So pag sinabing distance class again, pag distance, di ba yan yung distance traveled? So pag distance yung pinag-uusapan natin dito class, tawagin natin S. So ang S natin class is yung travel mo lang. So since nag-start ka sa A class, nag-end ka sa E, i-add lang natin lahat ng nilakad mo. So 4 plus 3, so 4 plus 3 plus 3 plus 1 lang tayo. So 7, 10, 11 meters. So, ganyan pag distance. Okay? Pag sinabi naman class displacement or yung change in S natin, more or less, again nga, ang definition natin dyan, yung change in position mo. So dapat class gets mo, ng change in position mo class, so nag-start ka dito sa A, nag-end ka sa E. So ano yung pinagbago ng position mo? Okay? So dapat class yung distance na to. Yan yung tinatawag nating displacement. So ito na class yung displacement natin. So paano natin kukunin yan? So kung titignan nyo class, itong distance na to, diba? Kung titignan natin, so 1 yan, 3 yan. So dapat 2 meters to. Okay?
Dito naman class, yung distance na to hanggang doon. So kung 3 yun, 4 to, so ito 1 meter. Okay? So titignan natin class yung change in S natin or change in position, also known as displacement. If solve natin yan, Pythagorean theorem. So meron lang tayong square root ng 2 squared plus 1 squared. So dapat class ang displacement natin, square root of 5 meters. So yun yung difference nilang dalawa. Okay? So huwag tayo malilito class. Again, pag sinabing distance class, yan yung distance traveled, kung ano yung nilakad mo. Pag displacement naman class, kailangan lang natin i-consider ano yung starting mo, tapos ano yung ending. Okay? So kukunin mo class kung ano yung pinagbago niya, linear. Okay? So titignan natin class yung distance na yun. So again, yun. Gets ba? Okay? Pero kung titignan nyo class kasi, dito nga, pag-uusapan natin class for noise, parang puro lang siya, one direction, one dimension. So kung titignan natin, ang galaw mo lang class is either pa left or pa right o taas, baba. It's either dun lang sa dalawa. So never silang naghalo. Kasi nga one dimension lang tayo, kumbaga. Kung horizontal ka, pure na horizontal. Kung vertical, pure na vertical. Okay? So yun class yung displacement. So medyo bura-bura. Okay? So titignan nyo class ang next na i-define natin, meron tayong tinatawag na velocity. So technically class yung velocity, may kapatid rin yan, si speed. So ang difference lang ng speed tsaka velocity class, kung titignan nyo yan, dun sa definition. So ang velocity natin class, So ang difference class, kung titignan natin definition ng velocity natin, scalar siya, vector siya, vector quantity. So pag sabing vector kasi class, kino-consider mo yung direction. Pag speed naman class, scalar, so wala tayong pakialam or walang effect class yung direction niya. Technically class, parehas yung dalawang yan. Difference lang nila class, yung velocity, may direction. Okay? Dot pa ba natin yan? Sige. So again class, meron tayong velocity, no? Velocity versus speed. Parehas lang yan class. In a way class, yung speed natin, parang yan lang yung number. Kumbaga si class pag velocity, meron tayo ng number. So 3. Tapos yung unit. Tapos meron tayong direction. Ayan pag velocity. So pag speed naman class, yung number lang. Tapos yung unit. Parang yun lang yung difference. Ito kasi class, again, ang velocity natin yan yung vector siya. So kailangan natin ilagay kung ano yung direction. Ito naman class, scalar lang. Kaya kung titignan nyo class dito, sa definition natin, no? Definitions natin, speed. Parang siya lang yung magnitude ng velocity. Okay? So kukunin mo lang class yung number niya. Hindi mo na isasama yung direction. So ganun, yun yung speed natin. Okay? So next definition class. So under dito class, meron tayong tinatawag na ganito. Yung average velocity, tapos meron tayong average speed. Okay? So ano yung difference ng dalawa class? So kung titignan kasi natin class yung pinaka-formula ng speed or velocity, parang kung titignan nyo, parang distance over time siya, no? Distance over time. So kung ita-technical natin class change in position, dapat ni distance, parang ano siya, displacement. Okay? So yun class yung magsasabi ng parang difference ng average velocity sa average speed. So yung average velocity natin class, kung titignan nyo yung formula natin, tapos ito yung formula. So pinaka-difference natin class, kung titignan yung formulas natin, is yung ito, yung numerator niya. Kasi pag average velocity pinag-uusapan class, yung numerator niya, dapat displacement tayo dun. Kapag naman class average speed, ang pinag-uusapan natin, yung numerator niya is total distance tayo. So parang yung distance tsaka displacement kanina. So kung gagamitin natin kasi example kanina, so again, ang kino-compare natin this time class is meron tayong tinatawag na average velocity versus class yung average speed. Okay? So ano yung difference nila? So si average velocity class, tatawagin natin V average. Ito naman si average speed class, tatawagin natin yan, VSP. Yun yung nandun. Okay? So technically class, para ma-differentiate natin sila, gagamitin natin yung example natin kanina. So yung example natin kanina class, di ba, yung
given natin doon sa distance tsaka displacement, di ba class? Yung distance natin, equal siya class sa 11 meters. Okay? Tapos yung displacement naman natin class, di ba, square root of 5 meters siya. Okay? So in a way class, dyan nilitaw yung difference ng dalawa. So pag sinabi class na average velocity, so again, V average, ang formula natin dito class is yung displacement over yung time. So pag sinabi natin class, change in time. So sabihin natin class, yung time natin nag-start siya from rest. So ang time na natin dito class is parang sabihin na natin, ano ba, 3 seconds. Yan. Okay. Change in time class, in a way, sabihin natin equal sila kasi nag-start siya sa 0. So yan. Pag sinabi average velocity class, more or less, again, ang pinaka-difference lang yan, gagamitin dapat natin is yung ito. Okay? So, titignan natin class. Dapat dito, ang sagot natin is square root of 5 over yung time natin na 3. So, yan na yun, meters per second. So, titignan natin class yung average velocity natin. So, para legal, sa yung calculator natin, yan. Para may imagine nyo kung ano itsura ng square root of 5 over 3. So, 0.7454 meters per second. Okay? Dapat klaro sa ating class, magkaiba yung dalawa, no? So, pag sinabi naman class na average speed, so ang formula lang natin class, yung ST, total distance class over yung time. So, dito class, again, same. Total distance natin class, 11 meter over yung time natin na 3. So, ano ang 11 over 3? 3 and 2/3 tayo dito. I mean, 3.6667 meters per second. Okay? So again, class, gets natin, no? Magkaiba yung average velocity sa average speed. Ang pinaka-difference nila class is ano yung gagamitin mo dun sa taas. So kapag average velocity class, displacement tayo. Kapag average speed naman class, total distance. Okay? So ganun. So titignan natin class. Yung next step natin is meron tayong tinatawag na acceleration. So pinaka-definition natin class ng acceleration. Technically class, ito yung change of velocity per unit time. So parang change in rate of velocity. Okay? Okay? So again, class, next definition natin is yung velocity. Isin natin maigi. I mean, acceleration. So definition of acceleration, again, yan yung formula natin. Ito. So technically, class, dalawa yung formula natin. Pero yung isa class, hinugot rin lang dun sa isa. Parang dito class, sinubstitute lang natin. Di ba sabi natin kanina class, ang velocity, ito yung change in speed with respect to time lang tayo. Okay? So, yan. Again, class, dalawa. Ito yung una. Tapos pag sinabi natin class, yung acceleration in terms of distance. Ito. So, parang sinubstitute lang natin class kung ano yung velocity. So, ganyan. Okay? So, yun na yung end ng definition of terms. At tapos, meron pala tayong ano dito class. Kasi kung titignan nyo mamaya sa examples natin, kailangan natin mag-derivative tsaka mag-integrate. Okay? So, parang i-guess lang natin dito class. Dalawa lang naman. Recall nyo yung integration tsaka integral calculus tsaka differential natin. Okay? So, integration tsaka differential. So, dalawa lang naman yan, class. Kapag constant yung in-integrate natin or dinidifferentiate natin or variable. So, meron lang tayong rules. Medyo i-memorize nyo lang, class. So, pag dalawang integration, class, constant siya, magkakaroon siya ng variable x. Kapag naman, class, dinifferentiate natin, ang derivative ng constant, class, magiging 0. Okay? Pag variable naman, class, ito yung mga letters. So, pag nag-integrate tayo, class, ang titignan lang natin dito, class, dapat yung ito, dx. Ibig sabihin, class, yung x yun yung variable natin.
So kapag meron tayong variable x class yan, may formula, power formula tayo dito, no? X plus 1 is equal over ito. So ang malaga lang dito class, dapat tama yung format. Pag tama yung format, saka lang natin magagamit class yung power formula. Okay? Pag naman class pag nag-differentiate tayo ng variable, ito lang yung formula natin. So parang ang pinaka-distinct sa kanila kasi kung titignan nyo, no? Ito. Yan. Wait, ito lang, ilaw. Titignan natin class yung x dito sa integration. Yan. Yung x sa integration natin class n plus 1. Pag integration n plus 1. So dadagdagan natin yung exponent. Kapag naman class differential or magde-derivative tayo, yan, n minus 1. So integral class, integrate mo, tataas yung exponent kapag dinifferentiate natin, minus 1 tayo. Okay? So, ganun. Tignan natin kung ano yung susunod. So, keep in mind lang yun. In a way, class, para may mga ma-derive tayong formulas, ito, no? Parang yung, kaya tinawag nyo na yung, parang isiset natin class na acceleration is constant. So, pag sinabi class na acceleration is constant lang siya. Bagay hindi siya nagbabago. Pero never siyang maging equal to 0 class. Kasi pag acceleration is equal to 0, again, statics na yun. Okay? So, constant yung acceleration tayo, may value siya, pero hindi siya 0. Kumbaga, kailangan kasi natin gawin constant class. Kailangan natin gawin constant yung acceleration para may ma-derive tayong formulas. Okay? So, again, class, meron tayong 2 cases dito kasi ang pinag-uusapan nga natin class is motion in 1 dimension, no? So, yung motion natin class, dalawa lang naman. Una, it's either class, horizontal siya, no? Okay? Or vertical. Yan. Yan yung cases natin. Pag unahin natin class yung first case. So yung first case natin class, kapag yung motion mo is horizontal, tawag natin dyan class is UARM or yung Uniform Accelerated Rectilinear Motion. Okay? So kung titignan nyo dito class, yan. So meron tayong first case again. Case 1 natin. So pag case 1 class, again, horizontal tayo dito, no? Horizontal. Tawag natin dyan class, ito yung Uniform Accelerated Rectilinear Motion. Okay? So kapag dito, more or less, isiset lang natin class dito is, ayan yung first case natin, no? So ano ba yung mga meron sa first case? Ito. So titignan natin dyan class, ito yung mga pinagsasabi niya. So dito class, pag ganyan yung gagawin natin, parang isiset lang natin yung isa, no? Set natin yung parang pinaka-notation, ano yung mga given, ano yung mga condition or properties na ano natin. So since horizontal siya class, again, yung distance natin known as x, gagawin na natin x. Para specific. Okay? So kung titignan nyo dito class, sinabi niya dyan, no? Wala daw difference class yung yan. So parang yung change in time natin class, equal na siya sa time. Kumbaga class, ang pinaglalaban lang natin dito, yung initial time natin class 0. Okay? Kaya, naging ganyan. Okay? Tapos class, meron rin tayong, yun. So dito class, yung displacement natin, parehas lang siya sa distance. Okay? Bakit? Paano nangyari yun? Kasi class, yung initial distance natin class 0. So kahit anong mangyari class, kung ano yung x2, yun na rin yung x. Pag horizontal class, ito yung mga given natin. Okay? So pag yan yung given natin class, kung titignan nyo yung module natin, no? Yan. Meron tayong derived formulas. Kung bibilinin natin class, meron lang tayong 5. Yan, 5. So, tingnan nyo na kung paano i-derive, no? More or less kasi class, yung 5 to, ito lang yung gagamitin natin. Kumbaga. Okay? Sulat natin yung 5 class. So, horizontal. So, yung una natin yung formula class, x. X is equal to, yan, VI plus VF. So, nanggaling rin lang yan dun sa mga kanina. 2 times time. Okay? Equation 2 natin class, yan. See? Final velocity is equal to yung initial velocity plus acceleration times time.
Okay? Tapos, yung equation to natin class, x is equal to initial velocity time plus 1/2 times time squared. Okay? So, yung equation 4 natin class, same. Yung final velocity times time. So, magbago lang dito class, more or less pareha sila ng equation 3, no? Ito lang magiging minus class, tapos yun naging final velocity. So, t squared. Tapos lastly class, yun. Meron tayo ng vf squared is equal to vi squared plus 2a plus yung distance na x. Okay? So, yan class yung case 1 natin. So, formulas. Matik, ito lang class. Ito lang i-memorize nyo kasi yan. More or less, ito yung mga gagamitin natin. 5 lang. Okay? Tapos kung titignan nyo pa class yung 3 tsaka 4 natin, kamukha. Pinagkaiba lang yung VI, tapos VF, tapos plus, tapos minus. Kasi natin. Okay? So, yan yung case 1. Sa case 2 naman natin, class, kung titignan nyo ano yung case 2 natin. Sa taas. So, case 2 natin, class, naging vertical lang siya. Vertical. Okay? So, ito, class, kung malala nyo yung physics nyo, ang tawag natin dun sa vertical, ito yung free fall. Free fall. Yan. So, yan yung case 2 natin. So, anong meron sa case 2 natin, class? Ang pinaka-given sa case 2 natin, class, titignan nyo, since vertical na nga siya, ang tawag na natin, class, sa acceleration, gravity na siya. Okay? Ang tawag na natin sa distance, class, y. Okay? So, yan lang yung mga given natin. Tapos, meron din tayong 5 formula, class, kung titignan nyo dito, no? Ito. Yan. So, yung formulas niya, class, galing din lang dun sa horizontal natin. Ang magbabago lang talaga, class, ito. Itong dalawa. So, kung titignan nyo, class, hindi mo na kailangang i-memorize yan. Basta memorize mo itong unang 5. Kuha mo na kung ano yung sa free fall. So, paano ba yun? So, again, class, ang tatandaan lang natin ito, no? Lahat ng A, papalitan lang natin ng G. Gravity. Tapos, yung X, class, papalitan natin ng Y. So, kung dito, class, kung titignan nyo, yung X, class, so magiging Y na siya. So, initial velocity. So, ito na yung formulas natin for vertical or free fall. V over 2 times time. So, yan na class yung unang equation natin. Since second equation natin, class, again, kukopyain mo na yung nandito. Ang iibayin mo lang dito, class, again, pag nakita ka na acceleration, magiging gravity na siya times time. Okay? Tapos dito, class, again, pag nakita ka ng x, magiging y na siya. So, VIT plus 1/2 t squared. Okay? So, parang ganun lang yung pattern. So, again, class, kung titignan mo, ito lang yung i-memorize mo. Yung una lang, yung kay horizontal lang. Kung na-memorize mo na yung class, more or less, dapat alam mo na rin yung kay free fall. So, 1/2 t squared. So, lastly, class, again, VF squared, VI 2. So, again, class, gravity times yung Y. Ganyan. Hindi ko na-edit to. Edit ko mamaya. Okay? So, ganyan lang class yung formulas natin. So, again, meron pala tayong sign convention class pag free fall. Bakit? Paano tayo nagka-sign convention? So, nagka-sign convention tayo, class, dahil dito. Kung titignan nyo, class, ang isa pang difference ng horizontal sa vertical. Sa vertical kasi, class, negative na yung acceleration natin kasi pababa siya. Okay? So, pag usapang free fall, class, yan, meron tayong sign convention. So, pag usapang distance, positive siya, class, kapag pataas. Kapag naman, class, speed, positive siya, class, kapag pataas. Yeah. Okay, kasi vertical nga lang naman pala tayo. Tapos yung time natin, class, again, laging positive yan. Yung gravity natin, class, laging negative. Okay? So again, class, para may sense or like, ganun. Kasi nga, di ba, lahat ng gravity dito gagawin natin negative. Dapat alam rin natin, class, anong mang effect nun. So pag naging negative kasi yan, mag-iiba na yung sagot. Ganun. So kapag yung mga sagot natin dito, class, alam mo lang interpret bakit siya negative. So again, class, naging negative siya dahil dun sa direction lang niya. Okay? So, yun na yun.
Again, basta alam mo to, mabubuhay na tayo. Okay? So medyo i-memorize nyo, i-familiarize nyo lang yung sarili nyo. Okay? So mag-problems na tayo class para mabilis. Yan. So titignan nyo, meron tayong first problem. So burahin ko lang. Medyo titignan yung first problem class. Yung first problem natin, meron lang daw sasakyan. Sports car, yung red, no? Okay? So gagalaw lang siya. So yan yung drawing niya. Gagalaw lang yung ating sasakyan, tapos meron siyang speed or velocity. So yung velocity niya class, yan yung medyo mahirap. So kumbaga, nagkaroon tayo ng integral tsaka derivative class kapag ganyan yung problem. Kung titignan nyo class yung velocity niya, hindi siya number. Yung velocity niya class naging equation. So matik class kapag ganyan yung given, pag may given na equation, hindi pure numbers, alam na. Gagamit tayo ng integration tsaka derivative. Yan. Ayaw maninisan. Okay? So again, class, ang bago dito sa problem natin, matik to, no? Pag nakikita kayo class ng given, yung naka-gray, pag equation yung given, tanggapin nyo na class, integral tsaka differential calculus tayo dito. So yan lang naman yung given class. Merong velocity in terms of an equation. Tapos ang kukunin natin class yung naka-green. Sagutan natin, no? So example 1.1. Yan. Okay, so ano yung given natin class? Again, merong given. Ang velocity daw niya class in terms of yan, 80 squared plus 2t. So class in terms of feet per second. Okay? Ano pa yung given natin? So wala na. So dalawa yung kukunin natin class. So una, ano daw class yung position niya? So position, again class, pag sabi position, distance rin yan, no? So para specific tayo class, since horizontal yung pinag-uusapan natin kasi horizontal naman siya, tawagin na natin x. So ano daw class yung x? At time is equal to 3 seconds. Okay? Tapos yung b natin, so next na kukunin natin class, yun, acceleration. Ano daw yung acceleration after 3 seconds? Gets ba? So paano natin isosolve yan, class? So yung solution natin dito, class, tatandaan nyo na yung formulas natin. Okay? So since ang kukunin natin class is ito, so meron tayong given na ganyan, isang formula lang yung pwede natin gamitin. Yung formula class ng velocity. So ang formula kasi ng velocity class, di ba, meron tayo ng derivative ng s over with respect to time. Okay? Pero again class, yung s i-update natin since horizontal yung pinag-uusapan, derivative ng x with respect to time tayo dito. Gets ba? Okay? So tuloy-tuloy lang, no? So again class, yung v natin, yan. So yung v natin class, again, equal siya sa, yan, dx over, yan, dx over yung respect to time, sa derivative of x. So kung titignan nyo, equal siya sa, yan, 3t squared plus 2t. Okay? So manipulate natin ng konti. So kung titignan natin class, since ang gusto natin makuha is yan, so yung hiwalay natin is yung x. So yung dt natin class is equal to yung 3t squared plus 2t. Ipat natin yung derivative of time dun sa kabila. Okay? So para mapalabas natin class na x lang, mag-i-integrate tayo. Okay? So integral. Okay? Tapos ang limits natin class, pag-usapang integral, laging yung nasa upper limit natin is ano yung pinag-uusapang variable. So dito class, since t yung pinag-usapan, so ang upper limit natin dito t. Tapos kung ano yung initial chuchu niya. So titignan nyo dito as given, no? Kumbaga yung, yan, meron tayong given, yung tx tsaka yung t0. Kumbaga yung initial
So, given rin yan. So, dito class, yung initial time natin or yung pinag-usapang time, 0 daw siya. Okay? Same class yung sa x. Ito. Yan. So, 0 rin dito. So, again class, pag-usapang integration tayo, no? Maglalagay tayo ng limit. Sa upper limit natin lagi class kung ano yung pinag-uusapang variable. Sa lower limit natin class kung ano yung pinag-uusapan. More or less kung ano yung initial, kung ano yung initial. Pag x class, diba, initial position. So, initial position. Pag time class, ano yung initial time. Gets ba? Okay? So, again class, pag integration, naalala nyo pa ba yun? So, dalawa lang yung formula natin class, no? So, medyo i-review natin yung integration. So, kung titignan natin class ang integration ng dx, parang kung i-imagine nyo kasi class, may 1 dito. Imaginary na 1, no? So, constant. So, pag nag-integrate tayo ng constant class, yun. Parang nangyari dyan, yung 1 na yun class, parang meron din tayong x raised to 0. Okay? So, ang integration natin dyan class, di ba? Ang integration natin, pag integrate, tataas lang yung exponent niya. So, yung integration class ng dx natin is, ito. Meron lang tayong x. Kumbaga yung 0 na yung class, madadagdagan ng 1. So, lilitaw yung x. Okay? Tapos yung limits natin class, so ang limits natin, meron tayong x tapos 0. I-review natin yung ating integral. Okay? Tapos next class, i-integrate natin to. So more or less, ito kasi class, yung integration niyan, pwede siyang ihiwalay. Kung baga i-distribute natin yung dt. So mayroon dyan class t0, 3t squared. Okay? Tapos dt. Plus yung 2t. Same, t0, ganyan. Tapos derivative ng t. So again class, dalawa lang naman yung ating integration, no? Integration ng constant. So ganito yung tsura ng constant. May 1 kasi doon. Tapos yung integration class ng variable. So this time may variable tayo. Okay? So i-derivative muna natin yung unang term class. Yung unang term natin, ang pinaka-derivative lang niyang class is formula natin. Okay? So yung 3 class, ilalabas mo lang siya lagi. So, kumbaga dito na yung 3. Yan. Yan yung 3. Okay? Tapos, meron tayo ng 2t class. T squared pala. So, formula lang natin dito class. Kupin lang natin yung t. Again, di ba yung 2? Pag integration, laging plus 1 dito. Tapos, class, kung yung 4 power formula kasi natin, di ba? Kupin lang natin yung n plus 1 sa baba. So, 2 plus 1. Okay? Tapos, yung t0 natin. Limits niya. Tapos, yung pangalawan naman na term natin class, ganun. Ilalabas lang ulit natin yung constant. Tapos, integrate natin class yung t. So, meron lang siyang t. So, kung titignan nyo, may imaginary na 1 doon. So, again, class, dadagdagan natin yung 1 over yung n plus 1. So, 1 plus 1. t0. Okay? Titignan nyo, class, ito magiging x minus 0. So, ang gusto mo ng limits, class, kailangan natin i-substitute. Parang x minus yung 0 to. So, parang yung sa-substitute natin yung x sa x. So, x. So, alisin natin class yung lower limit. Ang lower limit niya class, yung sa-substitute mo yung 0 dun sa x. So, magiging 0. Ganyan. Okay? Tapos dito class, so kung titignan natin, no? Kung i-simplify natin dito, ito 3. Ito 3 rin. So, magka-cancel out lang sila. So, may iwan lang dito class is t cube. Okay? So, i-substitute natin yung upper limit tapos yung lower limit doon. Ang mangyayari lang dito class, so, para malinaw, no? So, t, papalitan mo yung t cube pa rin. Tapos, 0 cube. Ganyan. Okay? So, dito class, may plus pala tayo dito. Yan. Okay, tapos yung next class, i-substitute natin ito. So, titignan natin, pag sinimplify natin class, ito, ang magiging labas lang yan is t squared. Since t yung unang upper limit natin class, i-substitute na natin, no? Tapos, minus, so 0 naman class, yung next na isa-substitute natin, so 0 squared. So, titignan natin class, ang pinaka-simplest form niyan. So, yung x na natin class is equal to, yan,
Meron lang tayong t cube minus t squared. Okay? Tapos, yun na yun. Direct sub. So, ang kukunin lang natin class, di ba? Ito na yung formula kasi natin ng x. So, i-substitute lang natin class kung ano yung value ng t. So, ang value ng t natin class is 3. So, equals sign. So, 3 cube plus, again, ang t natin class is 3 squared. So, kuha na natin yung final answer class. X is equal to 36. Tapos, ang unit natin class, 8. So, yan na yung sa problem A. Okay? So, burahin ko lang ulit, no? So, again, class, i-guess natin, no? Kung paano mag-integrate. So, yung formulang pinakita ko kanina, class. Dalawa lang naman yan. Either ang i-integrate natin, class, is yung constant. Tapos, kapag meron na tayong variable. So, pag constant class yung ating ini-integrate, more or less, ang mangyayari lang doon, yan. Kapag naman dito class yung constant, ilabas na natin. So, more or less, integrate natin yung variable. Gets ba? Okay? Tapos, with regards to limits class, pag integration kasi tayo class, meron tayong limits lagi, no? Upper limit, lower limit. Upper limit natin class lagi kung ano yung variable na pinag-uusapan or ano yung with respect. Ano yung ini-integrate natin. So, kung titignan dito ay x class, so upper limit natin x. Dito naman class t. So, yung lower limit niya class is kung ano yung given. Ano yung initial x, ano yung initial t. So, given sa problem, 0, 0 yan. So, ganun. Tapos, dito class, paano natin i-apply yung limits niya? Ang gagawin mo lang, kukunin mo yung integrated equation, i-substitute mo yung upper limit, tapos yung lower limit. More or less class, kailangan mo silang subtract. So, yung upper limit natin class is x. Lower limit natin is yan. So, yung upper limit natin class is ito. Upper limit, lower limit. May kulang. Dapat may plus dito class. Yan. Okay? So, upper limit, lower limit. Again, class, i-review natin yung calculus natin, integral tsaka differential. Okay, so yan pa lang class yung A. So sagutan natin yung B. So yung sa B naman class, kung titignan nyo, yan, ano daw class yung acceleration niya with respect, yan, after 3 seconds. So paano naman class kung yung acceleration? Okay. So, madumi. Ayusin natin ang mabuti. So, again, class, review natin kasi pag di kayo marunong mag-integrate or mag-differentiate, hirap. So, again, class, yung B natin, no? Ano daw, class, yung acceleration at time is equal to, say, 3 seconds. Okay? So again, class, isa lang yung formula natin sa acceleration, no? Kanina. Pabalikan nyo yung module natin. Acceleration is equal to yung derivative class ng velocity with respect to time. Yan. Okay? So titignan nyo class, given na yung velocity natin. Para ang gagawin naman natin this time, class, yung d over dt. So again, di ba yung v given natin, class? So yan na yung 3t squared plus 2t. Okay? So again, class, acceleration natin, kailangan lang natin i-differentiate ito. So pag differentiation class, again, ang ginagawa natin is, yan, yung formula, balikan niyo yung module. Differentiate natin ng 3t squared. So yung 3 class, 3 pa rin siya. So, yan. Tapos yung t squared natin class, yung exponent, ibababa mo lang. Tapos t, so 2 minus 1. Ganyan mag-differentiate. Okay. Tapos i-differentiate natin class yung second term. So again, compare mo lang yung 2. Tapos yung t natin class, so ibababa mo yung 1. Tapos yung 1 dito class, dadagdagan, maminusan mo ng isa. So 1 minus 1, yan. Okay. Simplify natin class. So yung acceleration natin equal siya sa 6t.
plus 2. Gets na? Okay. So, madali na lang siya, class. Direct sum na siya. Kung titignan natin, class, since t natin is 3 seconds, so 6 times yung 3 plus yung 2. Okay? So, meron tayo, class, acceleration is equal to 20 feet per second. 20 feet per second. So, yan na, class, yung problem 1 natin. Okay? So, titignan nyo, class, mas madali mag-differentiate. Bakit? Kasi wala na siyang limits. So, dadaan lang natin yung formula, no? So, ibababa mo lang yung exponent. Makita naman natin kanina sa formula natin. Baba mo lang yung exponent. Ito. So, n. Tapos, n minus 1. Okay? So, tuloy-tuloy lang tayo, class. So, meron tayong next example. So, next example natin, class, example 1.2. Yan. Example 1.2 natin, class, medyo free vertical. So, yung example 1 natin, class, yun, no? Horizontal siya. Gumagana tong sponge ko. Sponge cola. Okay? So, example 1.2 natin, class, anong bago dyan? So, this time, class, second case tayo. Vertical motion siya. Free fall. So, meron lang tayong given, class. Yan. So, projectile, medium, initial velocity. So, meron tayong initial velocity, no? Equal siya, class, sa 60 meters per second. Okay. Tapos, yan. Meron tayong given na acceleration. So, again, alam na to, class. Since ang given na acceleration, hindi number, tatapwat, isa siyang equation. Nagamit na naman tayo ng derivative, tapos integration squared. Okay? So, ano yung kukunin natin, class? Dalawa. So, ano daw, class, yung velocity niya? Tapos, ano yung position niya for seconds after? So, ganun lang. So, parang baril ata to. So, yung bala, class, pinutok lang vertically downward sa isang tubig. So, yung given natin, class, ito yung kukunin natin. So, solve na natin para mabilis. Okay? So, yung letter A natin, class. Diba? So, unahin natin, class, ano daw yung velocity? Ano yung velocity natin? Okay? So, dire-diretso lang siya, class. Since meron tayong given na ganun, doon na natin hugutin. So, alam naman natin, class, di ba may formula tayo sa acceleration? So, ang formula natin acceleration, class, yun yung derivative ng velocity with respect to time. Yan. Kung titignan natin, class, meron tayong given na acceleration. So, ang acceleration natin, class, negative 0.4 v cube. Okay? So, yung gusto natin makuha dito, class, is yung velocity. Hindi na tayo mag-integrate, hindi tayo mag-differentiate. Ang tamang kailangan dito, class, is mag-integrate tayo. So, since ang habol nga natin, class, is yung derivative, yung v. So, hiwalay lang natin yan, no? Tapos, itaas natin yung ito. Gawin natin siya dito. Okay? So, dito na tayo mag-integrate. So, again, class, pag mag-integration tayo, class, matik, kailangan natin define yung limits. So, yung upper limit natin, class, lagi kung ano yung pinag-uusapan. So, since ito ang pinag-uusapan natin sa velocity, upper limit is velocity. Ito naman, class, pinag-uusapan natin is time. Okay? Tapos, lower limit natin, class, ano yung mga initial values nila. So, ang initial velocity natin dito, class, 60. Okay? Ito naman sa time, class, more or less, hindi sinabi, pero 0 to. Okay? Kasi lagi naman tayo magsa-start sa 0 sa time, class. Unless sabihin sa problem. So, since hindi sinabi, class, matic 0. Okay? So, gawin na natin. Differentiate tayo.
So titingnan natin class, hindi pala pwedeng ganito. Bakit? Kasi class, yung dalawa, dapat pagsamahin mo yung magkakaparehas. Okay, so kung i-update natin to class, dapat ang ginawa natin dito, yung DT linipatan sa kabila, tapos ito ilagay natin sa baba. Okay? So ilipat natin to class, i-update natin, no? Dapat class yung andito lang is yung derivative ng t. Tapos dito class, nilagay natin yung, pagsasamahin natin yung magkakaparehas. Negative 43 v cube. Okay? Tapos tuloy natin yung differentiation. Paano mag-differentiate class? Para mas madali class, iakyat natin ito. 2.4, ba't nagka-3? Nantok na ako. Joke. Tuloy-tuloy lang tayo class. Okay? So again class, itaas natin itong v. Kasi di ba parang yung sa formula natin dapat nasa taas siya. So ang mangyayari dito class again, sulat ko na no. So, v again upper limit natin, lower limit natin 60. So pag tinaas natin yung v class, yung positive 3 maging negative 3. Tapos dv over negative 0.4 is equal siya class sa yan. dt t0 yan. Okay? So kung itutuloy natin class, medyo kulang yung spasyo natin, tipirin natin. So kung titignan nyo class, madali lang to kasi di ba parang may imaginary lang dito class na 1. So magiging t lang siya class. So yun nandito class matic no? T. Tapos ang limits natin class is t tapos 0. Dito naman class kung differentiate natin yung v negative 3. So may constant tayo class, so ilabas na natin agad yung constant. So meron tayong constant class sa negative 0.4. Okay? Tapos class, i-differentiate na natin yung ito. So di ba ang gagawin lang natin class, power formula tayo dito. So yung v negative 3, yung power formula kasi natin u du. So check natin class yung ito na rin yung derivative niya. So push through lang. So again class, yung formula natin, negative 3 plus 1. Okay? Tapos over n plus 1. So negative 3 plus 1. So limits natin dito class again yung v. Tapos yung 60. Okay? So ituloy lang natin class. So pag sinimplify mo yan, yan. Meron tayong 1, negative 0.4. Okay? So dito class, ang mangyayari na dito, so itong nasa baba kasi ilalabas natin, no? So 1, so negative 1/2. Yan. Okay? Tapos yung nasa taas class, yung v, negative 3 plus 1, so v squared. Okay? Tapos ito lang yung lagyan natin ng limit class kasi hindi naman nalalagyan limit ang constant. So v60, tapos t0. Okay? So substitute lang natin yung limits class. So ito i-simplify na rin natin. So yan times yun, 1 over, so negative, so maging positive, 0.8 lang siya. Okay? Tapos yung v squared natin class, ilagay na rin natin yung limits niya. So v squared, yung v, palit mo sa v, so v squared. Okay? Minus class yung, okay, ito pala class negative. Kalimutan negative 2. Okay? Tapos yung 60, negative 2. Tapos yung dito class t minus 0. Okay? Yeah. Okay? So simplify natin class. So meron tayo ng 0.8, no? Tapos stay lang natin yung v squared. So v negative 2 dito. So ito ibaba natin class. So 1 over 60 squared. Okay? Is equal to t tayo dyan. Yan. Technically class, ang gusto natin makuha kasi since ang kinukuha natin is yung velocity, no? Iwalay natin yung velocity dito. So dito class, meron lang tayong v negative 2 is equal to, so ito ilipat natin sa kabila, so maging 0.8 t. Tapos ito class, ililipat natin sa kabila, so minus siya, maging positive 1 over 60 squared. Okay?
Tapos ayaw natin class, tanggalin natin negative 2 doon. So ang gagawin natin, i-erase lang natin to ng 1/2. Negative 1/2. Okay? Ito naman class, negative 1/2. Medyo ito yung mahirap dito class. Dapat i-review natin yung integration. Okay? So simplify natin class. So ito V negative 2 times negative 1/2, 1. So huwag natin ilagay yung 1. So equal siya class sa yan. Copy na natin. Huwag natin simplify kasi mas hahaba ulit. So 80 plus 1 over 60 squared raised to negative 1/2. So yan na class yung ito yung formula natin for velocity. Negative 60 yan, no? Okay? So with that class, kung titignan nyo, ang susunod na gagawin natin, ang kinukuha kasi natin class is ano yung velocity at kapag yung time mo daw class is equal to 4 seconds. Okay? So isa-substitute lang natin dun sa formula ang nakuha natin. So dito ko na ilagay, no? So burahin lang natin ito class para no? Kaya natin ito class. Okay? So ayun. So yung formula natin yan. So substitute lang natin kasi yung value ng t. So kung titignan nyo, ituloy ko dito, no? Yan. So meron tayong 0.8. So again class, yung t natin is yung 4. Okay? Plus yung 1 over 60 squared. Itong buong to class, erase natin ng negative 1/2. Okay? So kung titignan nyo class, pag kinalculan yung v natin, yan na yun, lalabas. 0.559. So meters per second. So ito na kasi yung sagot natin sa A. Okay? So nagpahirap doon class, again, dapat marunong tayo mag-integration, no? Tapos ang bago dito class, kung titignan nyo, since given natin class, yung sa limit. So meron tayong given class na initial velocity na 60. So dapat alam natin class, di ba, ang upper limit natin is yung pinag-uusapan. Tapos ang lower limit natin class is yung initial value na pinag-uusapan. So dapat ang lower limit natin class is 60. Malaki yung effect niya class, hindi natin kakalimutan. Okay? So yan yung sa una. Yan yung A natin. So ang sagot natin class is ito. So paano naman yung position after 4 seconds? So yung position class, kailangan lang ulit natin i-solve kung ano yung position. So kukunin lang natin class kung kailangan natin i-solve kung ano yung formula natin sa position gamit yung kanina. Yeah. Okay. So magkakape-kape muna tayo class para hindi antukin. So, tuloy-tuloy lang. So yung B natin class, again, ang kukunin natin sa B, position. So position natin class, imbis na S, tawagin natin Y. So ano yung Y at kapag yung time natin is 4 seconds. Okay, so paano natin gagawin yun class? So hugutin lang natin dyan class, di ba? Ang formula natin, na-solve naman na natin yung velocity. So kung titignan nyo kasi yung formula ng velocity natin kasi is equal to yung derivative ng distance with respect to time. So kung i-update natin yan class, yung S natin, yan na yung distance. So Y kasi free fall tayo with respect to time. Okay? Tapos kung titignan nyo kasi, di ba na-solve natin yan kanina? So, na-solve natin kanina class, ano na yun? 0.80 plus 1 over 60 squared. Yan. Raised to negative 1/2. Okay? So again, class, kung titignan nyo, gusto natin palabasin is yung Y. So, hiwalay natin yung Y. So, meron tayo ng dy dito. No? Equal siya class. So, itong dt class, ilipat natin sa kabila since parehas naman silang t. Tanggap yun. So, meron tayo class ng 0.8t plus yung 1 over yung 60 squared
raised to negative 1/2. Okay, dito natin class ililigay yung derivative ng t. Okay? So since ang gusto natin makuha class yung y para maalis yung derivatives tayo doon, integrate ulit tayo. Integrate rin natin yung kabila. Okay? Again class, limits. Ang limit natin dito class, lagi ang upper limit natin kung ano yung pinag-uusapan. So y. Okay? Ang lower limit natin class, more or less naman, yeah, wala namang initial. So pag walang initial class na given, matik 0 yun. Dito naman class, again, time tayo. Initial time natin class, since wala namang given initial time, 0. Gets ba? Okay? So tuloy-tuloy lang. So mag-integrate na tayo. So again class, masanay lang ang integration nito. Isipin nyo may 1 doon, so magiging y lang to. Upper limit natin y, lower limit natin 0. Okay? So actually, pag ganito class, y0, yun siya. Hindi. Yan. Tuloy lang. Okay? Tapos dito class ang integration natin. So, remind ko lang. So ito class dito, medyo dito ay dire-diretso, no? Kasi ang power formula natin class, kung titignan nyo, di ba? Derivative ng u. Tawagin natin u. Pag u class, yan yung equation. Raised to n du. Okay? So kailangan natin class i-accomplish yung ganyang format. So pag ganyan na yung format niya class, doon lang natin gagawin yung formula. So ang power formula natin class u n plus 1 over yung n plus 1. Okay? So kung titignan nyo class ito, lagay ko sa dulo, no? Ang u natin dito class is 0.8t plus yung 1 over 60 squared. Okay? So ano yung du natin dyan class? So pag dinerivative natin dyan class or differentiate natin, so ito, na lang yan, maging 0 yan kasi constant, no? May iwan dito class yung 0.8 dt. Okay? So again class, para magawa natin yung power formula, dapat ganito yung format. So kung titignan natin class, tama ba yung format natin? So kung isipin nyo class, ito yung u natin, no? Ito, yung buong yan. Tapos ito yung dt natin. Kung titignan nyo class, hindi tama yung format natin. So ito yung n natin. N is equal to yung negative 1/2. So ang pinaka-importante dito class, yung u ba? Yun ba yung derivative niya? Kung titignan nyo class, hindi. Bakit? Kasi ang derivative ng u natin class, dapat meron tayong 0.08. So parang may nawawala tayong 0.08. Okay? So kailangan nating ayusin yun. So ang gagawin natin class, introduce natin yun para sakto. So maglalagay tayo dito class ng 0.8. Okay? So kung titignan nyo class, sa rules natin ng math, bawal yun. So ang gagawin natin class, para wala tayong ginawa, maglalagay tayo ng 1 over 0.8 dito. Okay? Okay class, bawal yung maglagay tayo, introduce tayo ng constant doon. So para wala nangyayari class, mag-introduce tayo ng reciprocal niya sa kabila. Para ang nangyari class, parang minultiply lang natin sa 1, katanggap-tanggap, parang hindi natin ginalaw yung equation. Okay? So bakit natin ginawa yun class? Ginawa natin yun para magamit natin yung power formula. Gets ba? Okay? So kung titignan nyo class, since ganyan na yung format niya, yung u natin, tapos yung du natin class is andun, so sakto na siya, diretso na tayo. Pwede natin gamitin yung power formula. So ang power formula class nito, again yung u, ito, u. So kaya lang natin yung u. So ang u natin dito class, so since meron yung 1/8 doon, ilagay na natin yung 1 over 1/8. Yan. Tapos power formula na tayo. So yung u natin class, so kopyahin mo lang yung u. So ang u natin is yung 0.8t plus yung 1 over yung 60 squared. Okay? So yan yung u. Tapos i-erase natin to class nung n plus 1. So ang n natin negative 1/2 plus 1. Okay? So ganyan lang natin yung format ni power formula. So i-divide daw natin siya class ng n. So negative 1/2 ulit plus 1. So ganyan na yung nangyari. Okay? So ang limits natin class is t tapos 0. So kung ganyan yung limits mo class, more or less, parang, yeah, tuloy lang. So yung limits natin dito class, again, y0. So y minus 0 lang yan. Upper limit minus lower limit. Okay? Dito naman class, same. Simplify pala muna natin class. So ito is simplify natin.
Wala tayo sa space. Sige, go. Simplify natin yung class. Parang meron tayong ito, di ba magiging 1/2 siya. So yung 1/2 na yung class, ililipat natin doon, magiging 2. Okay? So diretso ko na, no? So yung parang pag dinivide mo kasi by 1/2, parang magiging ito yung tsura. 1.08 class yung 1/1/2 class magiging 2. Okay? Tapos yung multiply natin sa class sa 0.8 t plus 1 over yung 60 squared. So this time class ito raised to 1/2 na siya. Kasi nga negative 1 na plus 1. Okay? Tapos ang limits natin class t0. Okay? So yun. Kaya natin to. So 0. So i-substitute na natin yung limits class nito. So ito. So pag sinimplify natin yung class 2 over 0.8, meron lang tayong 1 over 0.4. Okay? Tapos i-substitute natin yung limits. So pag yung limits nito class times 0.8, so yung t, papalitan natin ng upper limit na t, so still t plus class yung 1 over yung 60 squared raised to 1/2. Okay, so yan yung upper limit natin. So yung minus natin class yung lower limit. So yung lower limit natin 0. So yung 0.8t, so magiging 0 na lang yan, no? So 0. Pero may naiwang class na 1 over 60. So 1 over 60 squared raised to 1/2. Okay? Simplify natin class. Kaya natin to. So yung y natin class, titignan natin, no? Y minus 0, alisin natin yung 0. So kopyahin lang natin yung 0.4. Okay? Kasi simplify natin to class. Kung titignan nyo, huwag na natin galawin. So meron lang tayong 0.8t. No? Kopyahin na natin yung plus 1 over 60 squared. Yan. Raised to 1/2. Okay? Tapos i-simplify natin yan class. Kung titignan mo yung 60 squared, square root niyan, minus, meron lang tayong 1 over 60. So yan na class yung pinaka-y natin. So dating gawin class, since ang kinukuha natin ano yung y at t is equal to 4 seconds, lahat lang ng t dito sa substitute natin ng 4, so makuha na natin kung ano yung value ng y. Okay? So burahin ko na to, no? So again class, pag power formula, no, dapat kung ano yung u mo, kasunod niya is yung derivative ng u. So ang ginawa natin dito class, hindi kasi ganun yung nangyari, no? Titignan yung u natin class ganyan. Derivative niya kasi may nawalang 0.8. So dapat introduce natin yung 0.8 doon. Tapos dahil bawal yung ginawa natin class, dapat mag-introduce tayo reciprocal na doon sa labas. Okay? So, tuloy lang natin class. Kaya natin to. Inaantok kayo class. Kape-kape muna. Pala yung first part. Okay? So, ano ba yun? Bayin ko lang class. Yan. So, ituloy lang natin class. So again, since formulate na natin yung formula ng y, or like yung vertical distance. Tuloy-tuloy lang. So substitute lang natin class. So yung y nga, again class is equal to yung 1 over 0.4, no? Yan. So copy natin yun. Times class yung 0.8 natin, no? Times yung t. So again class t natin is equal to 4 seconds. Plus class yung 1 over yung 60 squared. Okay? Raise class to positive 1/2. Okay? Tapos yung minus 1 over 60 natin. Ba? So kung calculate ng class, substitute, dire-diretso, 4 is equal, y is equal to 4.43 meters. So yan na yung sagot natin dyan. Okay? So titignan nyo class, ganun yun. Yan. Okay. Ito pala sa kabila. Yun. Yan. Ito yung sagot natin. Okay? So, tuloy-tuloy lang tayo class. So example 3.
So sa example 3 class, more or less kung titignan nyo, wala na tayong given na equation. So pag walang given na equations class, doon na natin magagamit yung mga formulang dinerive natin kanina. Kumbaga, pag wala nang equation, hindi na tayo mag-integrate, wala na rin differentiation supposedly. Okay? So titignan nyo kasi yung ano natin, meron lang daw sasakyan. Sample 3 natin. So yung sasakyan class, nag-travel lang siya horizontally. Constant acceleration tayo. So yan yung sinasabi ko nga, para may ma-derive tayong formula kasi dapat yung acceleration natin constant, pero hindi siya zero. Okay? Kasi pag naging zero siya class, ibig sabihin statics na siya. Yan. Okay, so sagutan natin class. So again, ano yung given natin dito? So 1.3. So a car from rest. So pag sinabing from rest class, magsa-start siya, VI is equal to 0. Yung VI siya yung velocity niya. Yan. Okay? Tapos meron daw siyang final velocity class na 30 meters per second at time is equal to 10 seconds. So yan lang yung given natin kasi tingnan nyo na yung for yan. Tingnan nyo na lang yung drawing. Okay? So yung una daw natin kukunin class, so acceleration tayo. Ito yung acceleration niya. So paano natin kukunin yung class? So again class, pag ganyan na yung galawan, wala na tayong formula, wala na tayong equation, ang formulas natin class is ito. So parang pipili ka lang dun class. So kung titignan natin class, diba, ang hinahanap natin acceleration. Tapos ito yung mga given natin. So anong formulas yung pwede natin gamitin class? So kung titignan nyo yung formula 1 natin, hindi pwede class kasi wala tayong x. Formula 2 natin class, pwede. Kasi given naman dyan. Okay? So yun na yung gamitin natin class, yung formula 2. So pwede lang natin class. Again, ang formula 2 natin class is equal to yung VF. Final velocity is equal to yung initial plus yung acceleration times time. So direct sub lang tayo dito class. Yung VF natin, again, di ba yun yung 30? Yan. Okay? So initial natin class 0 plus yung gusto nating makuha class times yung time natin class na 10. So shift solve na tayo kasi para mabilis. Acceleration natin class is equal to 3. Tapos since naka meters, consistent naman tayo sa unit, ang sagot natin class ganyan. Okay? Diretso lang. So B, ano yung hinanap natin sa B class? So yung B natin class distance travel. So ano daw class yung distance travel? Since horizontal tayo class, tawag natin sa distance x. Ano yung x at time is equal to 10 seconds. 10 seconds to. Okay? So pipili ka lang ulit ng formula mo dito class. Kung titignan nyo class, formula 1, x, vi. So meron tayo lahat. So pwede natin gamitin yan. So, formula 1 tayo. So formula natin class, x is equal to yung initial plus yung final over 2 times yung time. Okay, so medyo alisin ko muna to, no? Direct sum lang to. So, titignan nyo class compared kanina, mas madali siya. Kasi yung formulas lang na minimemorize natin, tapos pipili lang tayo doon. Direct sum. Okay, so yung VI natin class again, di ba 0 yun? Plus yung VF natin class na 30. Okay? Over 2 class times yung time natin na 10 seconds. So titignan nyo class, x is equal to 15 times 10, 150 meters. So yan na yung B natin. Okay? Tapos yung C natin class, kung titignan nyo, ano daw yung time it took to travel yan. So what is time at x is equal to 100 meters. Okay? Again class, formula. So time yung kailangan natin class, x yung given. So pwede tayo actually sa formula 1. Ay hindi. Ito yung gets natin class, no? Hindi tayo pwede sa formula 1. Bakit? Bakit hindi tayo pwede sa formula 1?
Kasi gets natin, no, yung velocity natin, again, nag-move yan. So, ang define na velocity, final velocity natin dito, class, kapag yung time mo is 10 seconds. So, dito, class, hindi kasi natin alam kung ano yung time kasi yun yung hinahanap natin, di ba? So, hindi natin pwedeng sabihin, class, na yung final velocity natin dito, 30. Okay? So, hindi tayo pwede sa Formula 1. Hindi rin tayo pwede, class, sa Formula 2. So, more or less, class, ang pinaka-safe natin, piliin natin yung formula na walang final velocity. Gets pa yun? Again, class, ganun yung concept, no? Kumbaga kasi, class, yung final velocity natin, hindi yan nag-vary yan. Nakadepende siya, class, dun sa time, tapos dun sa distance. Kumbaga, hindi siya kasi constant velocity, di ba? Kasi ang constant sa ating, class, yung acceleration. So, kumbaga, pag nag-move siya, tumataas ng tumataas. So, again, class, ang gagawin natin dito is yung Formula 3. Okay? Yung Formula 3 natin, class, yung gagamitin natin dito kasi yung walang VF, walang final velocity. Okay, so x class is equal to yung initial times time plus yung 1/2 acceleration times squared. Okay, para safe tayo. Gets nyo yung class, crucial do. Kumbaga yan, nakadepende sa class dito. So dito ginamit natin sa class kasi sumakto. Ang pinag-usapan natin yung time is equal to 10 seconds. Okay, pwede natin gamitin yung may VF. Same dito, class, ganun kasi kinukuha natin yung acceleration given yung mga ganyang given. Okay? So this time, class, nag-iba kasi. Nag-iba yung distance natin. Kumbaga yung distance natin, class, hindi siya 150. So hindi natin pwedeng gamitin yung VF na yun. Gets ba? Okay, so yan. So direct sub tayo, class. So yung x natin is equal to 100 and yung VI natin, class, 0. So ito, class, times t. Pinukuha natin. Plus, class, ano yung 1/2 ang acceleration natin this time is, so constant yung acceleration natin, no? So kahit saan siya, so 3 times, class, yung t squared. Gets ba? So kung titignan nyo, class, pag sinolve mo yan, t natin is equal to, shift solve na lang, class. Kung kukunin nyo yung positive, no? So 8.165 seconds. Yan. Klaro ba? Okay. Tapos kunin natin yung d, class. So yung last class, so kunin natin ano doon yung velocity. So ano yung VF natin, class? At x is equal to 50 meters. Ito yung sinasabi ko, class. So hindi porke ang given doon, class, is 30. Hindi natin sasabihin, class, na yung VF natin is 30. Yun yung proof niya. Gets ba yan? Kumbaga, bakit natin hinahanap ulit yung VF given na siya? So yun yung explanation, class. Again, yung VF kasi natin nag-vary depende sa time or yung distance. So dito, this time, class, kukunin natin kung ano yung VF given na kapag nasa 50 point siya. Gets ba? Kumbaga dito sa drawing, class, titignan natin. Yung VF dito sa point na to, sa point 1, magkaiba siya, class, sa speed na niya, kung ano yung speed niya dito sa point 2. Okay? So kumbaga hindi natin pwedeng sabihin ng sagot natin sa D is yung 30. Kasi hindi naman yan yun. Kumbaga, sinunod natin kanina, yan yung VF, class, kapag yung x is 150. So kung kukunin natin sa D, class, ano yung final velocity natin kapag yung x natin is 50. Okay? So burahin ko lang, class, yun nandito sa kabila para may space tayo, no? So paano yun, class? So again, pili lang tayo sa ating formulas. Yan. So ang kukunin natin, class, is ito. Tapos yun. So para maiba, class, again, gamitin naman natin yung equation 5. Kasi never natin ginamit yung formula 5, no? So para matry natin kung paano yung 5, gamitin natin 5. So pwede actually, ang mga pwede dito, class, pwede natin gamitin yung, actually, pwede lahat. Kasi dun sa given, class, yeah. Ay, hindi. So, hindi tayo pwede sa 2, class, kasi ang given natin is yung x. So, ang choices lang pala natin, class, is yung formula 1, formula 4, joke lang.
Hindi rin pala pwede yung 1 class kasi wala tayong time. Yung 4 namang class, wala rin tayong time. So, no choice pala tayo class. Ang pwede lang natin gamitin talaga is yung formula 5. Okay? Kasi yun lang yung nasa given. Kumbaga para may makuha tayong sagot. Okay? So, diretso na. Ang gagamitin natin yung formula is yung 5. Formula 5, yung final velocity squared is equal to yung initial velocity squared plus 2a distance. So, ang distance natin class is yung x. No? Direct sub class. So, yung VF natin, yan, ang VI natin class, 0 squared plus yung 2, yung acceleration natin class, constant 3. Tapos yung x. So, ang x natin class, again, yung given na 50. So, meron tayong makukuha class, VF is equal to yung square root. Ito. Ang square root daw niyan class is 17.321. So, since consistent tayo sa units class, meters per second. So, yun na yung sagot class sa 1.3. Get ka. Okay? So, yun. Nung bago sa problem na to class, yun, i-gets nyo, yung VF class, nag-vary yan. More or less nakadepende yan sa time tsaka sa distance kung nasaan siya. Okay? So, yan yung 1.3. Yun. So, move on lang tayo, class. So, meron pa tayong dalawang examples. Kaya nyo yan, class. Kape-kape. Kape-kape lang. Okay, so, move ko na habang nagpupunas ako, no? Meron tayong example 1.4. Yan. So, example 1.4 natin, class. Anong bago dyan? Paano naman kung free fall siya? Okay. So, free fall. Tapos, pasalamat tayo po. Again, walang equation na given kasi pag may equation na given, matik class, integrate tayo. So, dito class, kung titignan nyo, ito na yung pinaka problem natin. So, may bola daw class, tinapon siya pataas, tapos nahulog siya sa building. Ito class, meron siyang given distance, 30 daw class after 5 seconds. Okay? So, ngayon class, ano yung kukunin natin? Again, ano yung given natin? Ang given natin class, 1.4, no? So, meron lang tayong y class. Again, 30 meters siya. After t is equal to 5 seconds. Yan na yung pinaka-given natin. So, yun lang naman. Ignore air resistance. More or less, lagi natin in-ignore yung air resistance kasi mahirap yung consider. Consider dyan. May complicated masyado. Okay? So, anong kukunin natin sa A class? Ano daw yung initial spin niya? The ball. Okay? So, paano yan class? So, again, kapag panic, tiwala sa formulas. So, sa ganyang given class, anong formula yung makukuha natin or ano yung pwede natin gamitin para makuha natin yun? So, titignan nyo, meron tayong given time, tapos meron tayong given na y. So, again class, yung formula natin, kapag free fall, yung mga x lang dito, papalitan nyo ng y, yung acceleration, papalitan nyo ng gravity. Sige, sa ating class, yung gravity, laging negative. So, titignan nyo class, gamitin natin yung equation 3. Kasi di ba meron tayong time, meron tayong time. Yan lang naman yun dito eh. Ay, wala tayong acceleration. Hindi pala pwede yung joke. Meron tayong acceleration class, yun yung gravity. Okay, so equation 3 tayo dito class. Equation 3 class, again, equation 3. So, y is equal to initial velocity times time plus 1/2. Again, class, ang acceleration na natin is yung gravity times squared. Okay? Direct sub lang. Kasi kung ano yung ating may formula. So, direct sub lang tayo, class. So, yung y natin, again, class, 30 is equal to yung vi natin. Yan yung gusto natin makuha times yung time natin na 5. Plus yung 1/2, ang gravity natin, class, negative 9.81 times yung time na 5 squared. Okay? Shift solve. Tanggap sa akin ang shift solve, class. Basta nalagay nyo yan. Okay? So, sagot natin dito, class, kung titignan nyo, ang VI natin is equal to 18.5 meters per second. Okay? So, pag positive siya, class, upward. More or less. Kasi diba pag free fall tayo, class, meron tayong directions.
Okay? Tapos B, dire-diretso lang natin class para matapos. So ano yung gusto natin makuha sa B class? Kung titignan nyo, how high does it rise above starting? So ano lang yung Y daw class? So how high? More or less ano yung maximum height niya pag tinapon mo? So kung titignan nyo kasi i-analyze natin, di ba tinapon mo pataas, tapos bababa. So dun sa point kung saan siya bababa class, yun na yung highest point. Tapos anong property class? Kung titignan nyo, ano yung y at vf is equal to 0. Kumbaga ano yung y kapag class nag-stop siya. Kasi di ba pag na-reach na yung pinakataas, bababa siya, yung speed niya magiging 0. Parang yan yung pinaka-clue natin. Okay? Tapos again class, sugutin natin yung mayawagang formula. So given that class, so yan. Ano yung gagamit natin dito? So, kung titignan nyo yung 1 type, pwede sa 1 class kasi wala tayong time. Same sa 2, wala tayong time, 3, tsaka 4. So, kung titignan nyo class, equation 5 lang tayo. Okay? So, equation 5 natin class, final velocity squared is equal to initial velocity squared plus 2 gravity, tapos yung distance. So, dire-diretso lang class. So, 0 squared. Ano yung initial natin class? So yung initial natin, constant na to regardless. So meron lang tayo 18.5 squared plus yung 2 times yung gravity. Again class, laging negative yung gravity. Times yung gusto nating makuha, y max. Okay? So pag sinob nyo yung class sa calculator nyo, yung y max natin is equal to 69.847 meters. Okay. Tapos batangan na natin yung C class. So ano yung gusto niyang kunin sa C? Ano daw yung velocity after 5 seconds? So ano daw class yung final velocity at t is equal to 5 seconds. Okay. So again, mahiwagang formula class. So gamit yung given, ano yung gagamitin natin? So time. So hindi tayo pwede class dun sa 1 kasi wala tayong distance. Hindi rin tayo pwede sa lahat. So dito class, equation 2 lang tayo class. Kasi yun lang yung walang distance. So let's see. Okay? So ano yung velocity? So again, equation 2 lang tayo. So yun lang yung walang given distance, no? So equation 2 natin class, yung final velocity is equal to yung initial velocity plus yung gravity times yung time. Direct sub lang tayo dito class. Ito, again, constant tayo, 18.5 plus yung gravity natin class na negative 9.81 times yung time natin class na 5 seconds. So makukuha natin class yung final velocity. Ano, masagot ko na. Yan. So yung final velocity natin class equal siya sa negative 30.5 meters per second. Ay, class, yun nga. Kasi di ba free fall tayo, so dapat alam natin kung ano yung mga meaning. So dito sa unang sagot natin class, pag velocity, again, di ba positive siya. Ibig sabihin ng positive class, mataas. Tingnan natin yung sign convention dun. Okay? Ang meaning naman nito class, so pag negative siya, ibig sabihin pababa. So ang final answer natin dito class, yung VF is equal to 30.5 meters per second. Tapos, pababa. Okay? So tandaan nyo yung class, dapat yung mga sagot natin kapag free fall or vertical motion yung problem natin, dapat meron siyang directions. Gets ba? So yan. Okay? So tuloy-tuloy lang tayo class. Last. Okay, part 1. After nito. Kape class para magising. This. Okay? So, kung titignan nyo class yung last
last example natin, anong bago dyan? Naku, alam na naman to class. Kung titignan nyo class, meron ulit tayong given na equation. So pag may given na equation class, alam na. Derivative, integration. Integral na naman tayo class, tsaka ano, depende kung ano yung given. At alam mo rin pala class kung kailan ka mag-integrate, tapos kailan ka mag-derivative. Depende yun sa given. Okay? So ayan. Ano yung given natin class? So kung titignan nyo, x-axis. So meron lang tayong gumagalaw na particle sa x-axis class given the equation yan. So ano yung makukunin natin class? So 4. So sunat lang natin given class. So 1.5. Okay? So yung given. Yan. Isa lang yung given natin class. Meron tayong equation ng position or the distance 60 plus 0.5 t cube. Ang unit natin dito class is meters. Tingnan natin. Okay? So, paano yan? Oh gosh. So, kukunin daw natin dito class position. So, since x-axis ang tawag natin sa position or distance, yung x. Ano to yung x class after at t is equal to 3 seconds. Okay? So, this time class, madali lang siya kasi given na yung formula natin class. Ang formula natin is yung given. Diba kasi meron tayong equation ng x class is equal to yung 60 plus yung 0.5 t cube. So since given yung time class, direct sub. So 6 times yung 3 plus yung 0.5 3 cube. So meron tayong x class. Again, ito pinalcule niya 31.5. Okay. So bilisan lang natin. Susunod, yung b class, ang kunin natin sa b, ano doon yung displacement niya from 2 to 5 seconds. So, displacement natin class, ganyan. Change in x. At t1 is equal to, so yung t1 natin yung 2 seconds. Tapos yung second time natin class is 5 seconds. Okay? So, alam naman natin class anong formula, di ba? Ang formula class ng change in x or displacement yun. No? Minus lang natin yung t2 minus yung t1. So, para makuha natin yung t2 tsaka yung t1 class, okay, dali. T2 tsaka T1 nga. Mali class. Since change in x class, dapat yung difference of x's. So, meron tayong x2 minus yung x1. Paano natin makuha yung x1 tsaka x2 class? Ganon. Gamitin lang natin yung T1 tsaka T2. So, para makuha natin class yung x1, gagamitin natin yung T1 is equal to 2 seconds. So, gamitin lang natin yung formula class. So, yung formula natin, di ba, yung x2, para makuha natin class yung x2, gagamitin lang natin yung t, x2. Yeah, but, yan, x1. So, dito class, substitute lang natin yung formula 60. So, dito, para makuha natin yung x1, dapat gamitin natin yung time 1. So, yung 2 plus yung 0.5 to cube. So, meron tayo ng x1 class equal siya sa, yan, 16 meters. Okay? Para naman class makuha natin yung x2, kailangan lang natin gamitin yung t2, 5 seconds. So same class. x2 is equal to yung 6 times yung 5 plus yung 0.5, 5 cube. So makukuha natin class yung x2 equal daw siya class sa 92.5 meters. Okay? So since meron tayo ng x1, tapos x2 class, makukuha na natin yung displacement. So ang displacement natin class, minus lang natin siya. So yung 92.5 minus yung 16. So meron lang tayong displacement class 76.5 meters. Yan yung C, B. Okay? So burahin ko lang class yung kabila para ano. Burahin ko na yung, kasi meron pa tayong dalawa. Last two. Okay? So wala namang bago, no? So ito yung times class. Kahit may ganon, gets mo lang dapat class. Yan. May times na hindi ka magdi-differentiate or mag-integrate. Kasi matik na. Ang tinatanong is yung mga x. So, substitute lang. Pero mamaya mag-integrate rin tayo kung excited kayo.
Hindi mawawala yan class basta may given na equation. More or less, most probably, magdi-differentiate tayo or mag-i-integrate. Okay, sina natin to. So C. So anong gusto mong kunin nung C class? So ang requirement natin sa C, ano daw yung average velocity? So C. C. Ano daw class yung average velocity natin? So average velocity during at T1 is equal to 0 seconds. T2 is equal to 5 seconds. So first 5 seconds kasi tayo. Okay? So paano yan class? So, para masagot mo yan, dapat alam mo lang kung ano yung formula ng average velocity. So titignan yung modules natin class. Ang average velocity natin class is equal to change in distance. Change in, since horizontal tayo class, x. Tapos change in time lang tayo dito. May expand natin class x2 minus x1 over time 2 minus time 1. Yan. Okay. So titignan nyo class, kulang lang tayo ng x2 tsaka x1. So para yung ginawa lang natin kanina class, para makuha natin yung x2, gamitin lang natin yung time 2. Time 2 natin class, di ba yung 5 seconds? So para makuha natin class yung x2, gamitin lang ulit natin yung given formula. So yung 6 times yung 5 plus 0.5, 5 cube. Meron tayong x2. Equal siya class sa 92.5. Parang yung sagot natin kanina. Okay. Tapos yun. So para makuha natin class yung x1, gagamitin lang natin yung time 1. Equal siya class sa, saan na yun? 0. Kung titignan natin class, x1 is equal to yung 6 times 0 plus yung 0.5 times 0 cube. Meron tayong x1 class is equal to 0. Tapos yun, diretso na natin class, solve na natin yung average velocity. So yung average velocity class, yung x2 lang natin na 92.5 minus yung x1 natin na 0. Tapos yung time 2 natin class na 5 minus yung time 1 natin na 0. Makukuha natin class yung average velocity natin equal to 18.5 meters per second. Gets na. Yan yung C. So tuloy lang tayo class. So far, wala pa rin tayong differential tsaka integral, no? Kaya tayo dun. So, last na. So dito sa last class again, dito na tayo, kunin natin yung average acceleration. Mukhang mapipilitan na tayo class gumamit ng calculus. So, calculus. Yan. Tuloy-tuloy lang tayo class. So this time class, D. Gusto kunin ni D. Ano daw class yung average acceleration? So average acceleration during the second 3 seconds. So at time 1 is equal to time 2 is equal to yan. So ito yung challenge dito class. Paano natin i-define yung time 1 plus time 2? So ano sa tingin nyo class? So baka sabihin natin class, ang time 1 natin, since yung second 3 seconds, second 3 seconds, baka sabihin natin class 4 seconds tapos 6 seconds. So mali tayo dito class. Bakit? May isipin mo kasi class, ano ba yung first 3 seconds? Diba? Magsa-start tayo sa 0 to 3. Tama? Okay? So kung titignan natin class, ano yung second 3 seconds? Tama bang sabihin 4 to 6? So mali class. Bakit? Kasi yung first naman natin, hindi naman natin sinabing 1 to 3, di ba? So mali rin sabihin ganyan. So dapat class, ang second 3 seconds natin class, 3 to 6. Yes. Okay? So dapat dito class, hindi tayo 4 seconds, dapat 3 seconds. Again class, ang proof natin kasi yung first 3 seconds naman natin, magsa-start ka sa 0, hindi ka magsa-start sa 1. So dapat class, yung second 3 seconds mo, magsa-start ka sa 3, hindi sa 4. So klaro na yun, no? Okay? Tapos paano to? So again, since ang kinukuha natin class is yung average acceleration, dapat
Alam niyo lang kung ano yung formula ng acceleration. Formula natin class ng acceleration is derivative class ng v with respect to time. Okay? Or, mali pala. Ito pala class yung sa acceleration. Ang formula pala natin class ng average acceleration. Average pala to class. So yung average class, ito yung difference in velocity over yung difference in time. So kung i-expand natin, yung V2 minus yung V1 over yung time 2 minus yung time 1. So para makuha agad natin class yung mga V, gagamitin lang natin yung mga T. So yun yung problema. Ano yung formula natin class ng V? So, yun ulit. So ang V natin class, di ba? Gagamit dito na tayo mag-integrate. Formula differentiate. So ang formula natin class dito, di ba? Ang V natin is equal to yung direksyon na natin, no? So ang V natin class, ito yung derivative ng x with respect to time. Okay? So kung titignan nyo class, yan. So yung V natin, equal siya class sa yun. So meron tayong x, di ba class? Given yung x natin. So dito magdi-derivative tayo. At least hindi tayo mag-integrate. Tagal nun eh. Okay? Substitute lang natin class yung pala ng x. So 6t plus 0.5 t cubed. Diretso na natin. So pag mag-differentiate tayo class, di ba, ang galawan lang doon is magma-minus ng x. So dito class, kopya lang natin yung 6 times yung exponent niya. So ibababa natin yung 1. Tapos yung t, 1 minus 1. Okay? Plus class yung 0.5. Baba natin yung exponent niya na 3. Times yung t, 3 minus 1. Okay? So isi-simplify natin to class. So meron lang tayong 6 plus 1.5 t squared. Tama, di ba? Okay? So ito na class yung formula natin ng velocity. Okay? So titingnan nyo kasi kailangan natin ano yung V2 at yung V1. So para makuha natin class yung V2 at V1, parang yung kanina lang. So for V2, so gagamitin lang natin class yung T2 is equal to 6 seconds. So gagamitin natin class yung equation natin. So yung V2 natin, equal siya class sa 6 plus yung 1.5 t squared. So 6 squared. Yan. Okay? Tapos para naman class makuha natin yung V1, gagamitin lang natin yung T1. 3 seconds. Kita pa naman, no? So yung V2 natin class, kung titignan nyo, 60 meters per second. Okay? Yung V1 naman natin class, so yung 6 plus yung 1.5, 3 squared. So meron tayo class yung V1, 19.5 meters per second. Okay? So kung titignan nyo class, dire-diretso na, no? Kuha na natin. So yung average velocity natin class, so yung A average is equal to yung V2 natin class na 60 minus yung 19.5 over class yung 6 minus 3. So may makuha tayo class 13.5 meters per second squared. So, yun na yun class. Alright. Stop muna natin dito class. Gawin natin 2 parts yung module 1. So ito yung first part natin. Hindi ko pa rin record. Oh! Hindi nga. Stop ko na yung share. Ayun. Shucks, akala ko hindi ko rin record. So, i-end ko na class. See you dun sa part 2.